Hai, ganda naman yan. Ngayon, i-unbox ko po sa inyong aking new ring light na mamurahin lang kasi nga nagsisimulan pa lang ako kaya tipid-tipid lang. Ay, tama ba yun? Ang uunahin ko pong i-open ay ang aking tripod. Okay, concentrate. Ganyan lang. Okay, tapos ngayon, ikakabit na natin ang ilaw natin, yung ring light. Ay, hindi ko sinabi yung presyo. Ang presyo ng tripod ay 13 euro. Ito naman ring light ay 20. Tapos ito, naikot siya. Pag gusto nating wag pa ikutin yun, ikutin na lahat. Ikutin. Tapos, linalagay dito sa loob. Tapos, iniikot lang. Iikot na sinasabi ko. Ngayon, ang last na ilalagay natin ay ito yung ilaw. Ito. Malit lang siya kasi nga mamurahin. Tapos, dito linalagay yung cellphone. Yan. Tapos dito, yung cab. Okay. Pwede nyo ilagay kung paano gusto nyo. Oy, kung gusto nyo ganyan, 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 ganyan. So, ngayon, itatry natin yung bukas. Ito po yung cab. Ito po hindi po nabibilhin na magkasama. Wow. Tapos dito pwede natin, may kita ga yung plus. Pwede natin ipalakas. Tapos ipapaba. Pababa, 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 pababa. Palakas. Ay, ang ganda niya. Tapos dito, ito pwede nyo palitan ang color niya. Okay, so yun po guys, ang unboxing ng aking ring light. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, make sure to like, share, and subscribe. Bye!